Hello mga ka-vlogs, magandang araw muli. Ngayong araw ay expected na magkakaroon ng masyadong malamig na panahon dito sa UAE at magkakaroon ng mga tinatawag na freezing rain sa mga matataas na lugar katulad ng Ras Al Khaimah at ng part ng Al Ain, especially Jebel Hafid. So napakataas ng mga lugar na ito, kaya't ang panahon ay lumalamig ng lumalamig, kaya't makakaranas ng extreme cold ang ating ilang part ng UAE, ilang Emirates ang makakaranas nito. Kaya itong mga nakaraang araw ay balik tanawin natin kung ano mga nangyari at ano ang naging kalakaran ng panahon at ano ang naging sitwasyon sa kapaligiran. Tingnan natin at nang makita natin na ganito pala ang epekto ng tinatawag nating freezing rain pagkatapos ng mga ulan. Good morning, my dear vloggers. Today is expected to be very cold in entire UAE, and then forecasted that there will be a very freezing rain somewhere in areas like the peaks, the high places and mountains of UAE, especially Ras Al Khaimah and other places like Al Ain in Jebel Hafid. So we are expecting that today there will be a very cold weather condition, and it will be, as of this moment, as I checked the temperature, it is 17 degrees Celsius. So let's check again the other updates, and then let's see the rain's effects after this 3 days of continuous rain, partially in the UAE places. Hello, magandang umaga at magandang gabi sa mga kabayan natin na nasa sa mga bahay lang. Oh, wow. So much lakas ng ating ulan. Super lakas ng ulan ng Al-Bahia, Abu Dhabi. Hello, magandang gabi. Magandang gabi bayan. Tayo nag-uulat mula rito sa lugar ng galing ng Dubai. Maghapon itong ulan at hanggang gabi, lalo na ngayon lumakas pa. Mayroon pang lightning at thunderstorm. Kaya first ever na nasa biyahe tayo this year na ganito kalakas ang ulan. Kaya wow, magandang umaga sa Pilipinas. Tingnan muna natin ang unahan natin dahil sobrang lakas ng ulan. Yep. Oh, meron na agad ng Marlon. Si Sir Marlon. Sir Marlon, kumusta ang maghapon mo? Ito talagang hindi tayo titigilan ng ulan, pero okay lang ito para naman malinisan yung daan at pati yung mga natin sa paligid, ginagamit nating sasakyan at tirahan. Wow, biglang umayapa. Wala na. Magic. Ayan. Sinong may sabi magkakatulang, hindi naman. Invento, sari-saring kwento, pagkat sa'yo lang ako. Nagmamaneho. Composition na yan.
nyo? Ano bang topic nyo sa inyong church fellowship? Regular Friday church service? Anong ganyan? Oo, regular. Regular. Okay, so maganda. Ano nga ba yung banyo? Pangalan ng church nyo? Every Nation. It's a Christian religious movement. So, sino ang founder ng banyo? Ng All Nations? Steve, an American evangelizer. Steve Murray from USA. I'm not be mistaken. Oh. Meron talagang may thunderstorm at mayroong tinatawag tayo lightning. First in the UAE. Not much like that, Rare, but only this year. The thunderstorm attracts clouds, and the thunderstorm Bigla wala na, kuya. Wala na. meron dyan parcel. So malakas doon sa inyo lugar, Kanina, no? doon lang sa bahay namin. Oo. Bahay ng Palenque. Grabe, ano? Dito wala. Ipan muna tayo. Ano ba natin ipan ito? Post. Tanggalin muna natin ang aircon kasi masyado malamig. Pero maabot lang kanina doon sa lugar nito. Grabe, sobrang lakas. Yan o, nagpapampa siya. Nag-lightning pa. Palagay ko mabagsak pa yung malakas na ulan sa daanan natin. Dito, no? Oo. Huli lang. Nabagsakan na yung bahiye, sobrang lakas. Pero maganda naman ang biyahe pagka ganun. Very, very much. Sino itong isa? Books. Harabiho. Kumusta, Books? Diyan sa Apadragay, Kamsur. Maray na banggi, maray na maagahon sa Ndugabos. Dahil pa man pala maagahon. Medyo pamatanga pa lang. Mayong pangturog. Nalala ko yung cellphone ko kanina. Anong nangyari? Naiwan sa daan. Pangalan nito isa. Alisa. Basteda. Wow. Kumusta Miss Bastay? Irene. Basteda. From Rim Island. Good evening, Rim Island. Are you still awake? We are traveling from Shahama area. May kasama ko ghost. Very much afraid sa camera.
copyright law. Infringement. Fridge ba yan? Freezer? Eh, paano yun kung hindi natin papatutugin yung tugtog nila, talagang magiging freezer ang mag-freeze yung kanilang mga music. Pero hanapin natin yung sa radio tayo, FM radio, pagkasa natin sa lunch namin from kuha naman, di ba, tourist club, Hamda, okay na. Michael pa. Kumusta Mr. Edward Hagidorn? Mr. Edward Hagidorn. Kumusta kayo? Waving, watching, thank you. Dina Flor from Bicol region. Vino Aludod. Alatul raining. Kumusta sa mga taga-Agropasyon Ragay, Kamsur, family Alulud? Shout out para sa mga taga Iloilo. Edward, kumusta kayo dyan sa Baraka, Western Region ng Abu Dhabi? Baraka area, Al-Baraka. Kumusta ang nuclear power plant dyan? Sa pag-drive bro. Thank you Bro Siliro. Sariman. Tayo ng magandang istasyon na bibigay sa atin ng magagandang music. Limousine vehicles. Marami pa ang ngayon kapag Friday. Marami pa nagtutog sa yung bagong sasakyan sa Malibu Chevrolet. Salamat. Ingat rin kung ikaw ay nasa sa biyahe pa. Kapatid na Percy Ramento. Tapos Warner Brothers, Yas Island area. Punta pa tayo ng Yas Mall. Focus mo yan, pakifocus mo
ng nagbabike. Yan, mga nagbabike kahit maulan. Manas. Ayan, Warner Brothers. Para sa mga gustong ma-entertain ngayong araw ng Biyernes, give it to the champion. Warner Brothers. Sa mga comedian, halina kayo sa Yas Island at experience ang ganda ng Warner Brothers. Recreational activities sa loob. May horror. Horror rides at iba't ibang mga nakakagulat na mga panoorin at mga iba-ibang activities sa loob. Papasok ka na ba dyan? Ano yung kinatatakutan mo dyan sa loob? Vampire. Oh, may mga vampire na parang live na nakakon siya, parang machine. Yeah. Okay. Magkakawa naman. Signal naman yan pagkakawa. Charmaine Ablong. Aha. Ikaw yung eksperto sa Warner Brothers. Madam Charmaine Ablong. Maray na aga tabing sa iyo. Wala yata rin signal. Bound to buy tayo, bound to buy. New Zealand. How's your work there in New Zealand? Severo from New Zealand. Katabing mo niya nag-star. That's Bicol. From Bicol region. Sign ka mo niya nag-star, bro. June.
tunnel bypasses all signals on top, like signals of Alphala Street, street number 9, Minor Street, Electra Street, then all the way to Hamdan Street. Nice to see this tunnel. Magpakita naman tayo. Itong kasama ko talaga ayaw magpakita mula kanina umaga, kaya okay lang. Dito lang tayo sa ano. Hindi ko alam kung may signal dito sa loob. Sa tingin ko may ano naman ang signal, alam. Bali ko nito. Kilometers in all in all, then yung haba niya sobra pala siya ng 800. Alam ko nasa 2.1 kilometers 2.1 kilometers yung pinaka underground tunnel. Tapos yung kabuuan naman niya hanggang doon sa Delma Street ay umaabot ng tinatawag na 4.2 kilometers. Baka bumagsak yung daan, maraming bumaba yung lupa, kaya sinara yung daan. Issue of road safety. Tinatawag na emergency dito kami sa Dona Cantara. Ma'am Dona, kumusta? Saan ka ba ngayon? Sa Dubai ka ba? Sa Dubai ka? Sa Dubai? Ma'am Dona Cantara. Dona Cantara from Nueva Ecija, working at Dubai. Yan, kinocross pa rin nila ang red line, red signal.
napakarami ng tao pati na tumatawid sa daan kaya hindi halos magkanda magkasya sa pedestrian lane mga tao. Napakarami. Meron pang pagkidlat. Go tayo, go! Kahit na sobrang dami ng tao sa daan. Mukhang may nasiraan sa gitna kaya hindi makalusot ang mga sasakyan. Eto, okay na siya. Naguluwag ng konti. Ingat lang sa daan ang mga kasamahan natin, mga nagbabiyahe dahil mayroong thunderstorm. So, may kitlat dito sa daan natin at tayo may siguradong babagsak ang malakas na ulan basta't mayroong pagkitlat. Bawal tumawid. Wala dito na ako. Paladia Pass. Bound going Khalifa University and Sas Al Nakhl. Yeah. Right? Okay. Okay. Thank you, kuya. Iniwan pa ako? Wala. Thank you. Okay. Ang ulan. Palakas na ng palakas. At ayan na. Babasa na ang ating mga kasama. Fernan, kumusta ka na? Fernan Digorio. Kumusta bro? Kumusta ang Alain dyan? Kumusta dyan kayo sa Alain? Malakas ba ang ulan dyan? Malakas ba ang ulan? Yan na, lumakas na po
manabasa ang gamit. Kaya outer lane ng airport tapat ng Marriott Hotel. So pababa naman ay wala na after ng Defense Road signal going down to Delma. Kaninang umaga ay puno-puno ang kalsada at ngayon naman ay hupa na. Kaya dito tayo sa malapit sa simbahan. Dito muna tayo magpalipas ng ulan dahil ang garage ko ay dito lang sa Charts area. Kaya ayan, may mga kahit na umuulan naglalaro ang mga bata. Naglalaro sila. Ayan. Papaulan naman. Baliwala sa kanila yung ulan na yan dahil ganyan talaga ang paglalaro ng football. Ayan. Yard ng sa farm ng pasyente, bahay ng pasyente. Ayan, ang daming pananim. Kasi Ilocana ang narito na nakatira, kaya makikita nyo ang daming pananim nila oh. Tulad ngayon na ayan, okra, may kangkong, lahat. May petsay, merong kung ano pa, may bagong bunga ng at saka may mangga. Complete. Ganado ang mga bata maglaro. Mga bata pa lang ito, nagpa-practice na sila. Siguro mga kuwan pa lang ito. Mga tig 4 years old. Mga tig 4 years old na mga bata. Mahilig na sila maglaro ng football. Kaya yung mga trainer nila, tinitrain na sila ng mahusay. Kaya ayan oh, yung mga bata. Tuloy-tuloy lang ang laro nila. Kahit na inuulan, walang problema lang sila, tuloy lang ang laro. Doon naman sa likuran ko ay busy pa ang parking, kaya antay-antay muna ako na magkumalma, humupa o lumuwag ang parking, at dyan ko pinapark ang sasakyan. Sa may malapit sa mosque. So dito na tayo sa bahay ng medyo marami pa ang nasa parking area. Yes, this afternoon. Okay. So kararating natin dito sa area ng Al-Bahia, sa bahay ng Pilipina, asawa ng lokali, isa sa mga pasyente ng ating company. Ito yung isang nurse natin na papasok na. Nahihiya siya magpakita sa camera kaya hindi natin siya finokus. So ay nunood mula ako ng naglalarong mga bata. So itong nakikita natin na ito ay ang mosque
na pinangalanan na Mother of Jesus Mosque. Yan ay nakapangalan dati sa Crown Prince na si Sheikh Muhammad bin Zayed Al Nahyan. Subalit nang dumating dito ang Pope sa imbitasyon na rin ng kanilang nakatatas na leader at ng Grand Imam ng Arabia and other Islamic organization dito sa Middle East, including Egypt, ay nakarating dito si Pope Francis at nag-conduct ng tinatawag na meeting, brotherhood meeting between Christian and Islam organization or church or religious group, supported naman ng tinatawag nating government. So ayan yung mga bata, back to panoorin natin yung mga bata. Waiting ako sa bakanting parking kaya hindi pa ako makapag iwan ng sasakyan sa parking dahil alam mo na dito sa Abu Dhabi, maging dyan sa Alain, mayroon na ring bayad ang parking dyan, kaya pagka iniwanan mo ang sasakyan sa parking ng walang bayad, siguradong matitikitan ka. Kaya para makatipid, kailangan nating mag-standby hanggang sa magkaroon ng bakanting parking sa ating area. Dito lang naman ako sa may church area at nanonood ako ng laro ng mga bata habang naghihintay ng mababakanting parking slot. Yan, mga batang maliliit pa yan. Pero nagpa-practice na sila ng football. Yan. Puro kan lang muna siya. Meron sila, that is football. So, yan, ganyan. Pasahan sa ang bola. And then, sasaluhin naman. Yan. Nakakapagod siya pero ito ang pangunahing laro rito sa UAE. Ayun, nahuli ang bola. Ready siya. Malayo. Hindi tumamas. Okay, cuts the ball. Nakakapagod ang football pero talagang ganyan ang laro na yan. Yan ang goalkeeper. Overhead. Okay, score. Ganyan ang nakaka-score from kicking. Ayun, pumasok ulit. So kailangan ganyan ng pag-kick. Kailangan malakas. So sino na ang mag-kick? Okay. Kick the ball.
Proceed na ako sa may church area at try ko nang makahanap ng parking dahil medyo na rin tayo, medyo masakit ng ulo sa biyahe. Kailangan na ng konting pahinga at medyo yung mata natin ay mahapdi na. Kapag nakapag-park na ako rito ay yun, lalakarin ko na lang pauwi ng bahay. So kung uulan pa ng malakas, maaaring hindi pa ako makababa, kaya tiyempong ko lang. Kaya lang napakarami pa ng sasakyan sa loob ng parking, kaya parang mahirap mag-park dito. Randy and Fernan, kumusta kayong dalawa? Randy and Fernan di Korea. Try ko muna kung may makuha akong parking doon sa area. Maneuver back muna tayo. Palabas na rin yata ang mga tao sa simbahan, kaya let's check kung may bakante na. Naulan eh. Nakakuha na yung parking, so occupied na siya. Kaya try natin sa ibang lugar, ibang area kung merong bakanting parking, since maraming naka-standby. Siguradong wala pa ring parking ngayon. Hindi pa lumalabas sa mga nagsisimba.